Guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung aming province and then natures and then yung mga maririnig mong mga ibon na naghuhunihan na napaka-relaxing and then mapapawaw ka talaga sa view ng aming lugar. So mapapa-amazing ka na lang talaga. So this is my hometown. Thank you. This is my hometown in the in the province Masbate in the Aroroy. So nasang province namin is Mataba. Sa Mataba talaga ang aming pinaka barangay is Mataba. So is Mataba, Aroroy, Masbate. So ipapakita ko lang po sa inyo kung gaano kaganda ang aming probinsya na aking minulatan ng aking mga mata at aking kinalakihan. So, masasabi ko talaga is amazing. So, panoorin po natin and masasabi ko lang po, thank you so much sa aking pinsan na si Butchok sa share, pag-send sa akin ng kanyang pagbibideo. Thank you so much, pinsan na si Butchok. Thank you so much, insan, sa pag-share ng video dyan sa ating province na napakaganda talaga. Thank you so much. So, this is it guys. Panoorin na natin. And please don't forget to subscribe and like my channel, Albert Rana. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and like my channel. Thank you so much. Mwah!